how did this happen? Paano ba nangyari ito? I'm not, you know, medyo people are still trying to figure it out. What's this all about? Kasi pagod na tayo sito sa scandals, controversies erupting in the media every now and then. And then after a week or two, another batch of controversies and scandals replace it. Then yung nauna, are forgotten, na nawawala na sa public conversation. So, to cut that, we hope that we cut that vicious cycle by invoking our rule of law na kung may na-violate naman talaga, dalhin natin sa proper forum in hopes that justice should be served. Ito ay public violations. Mabigyan ng hustisya yung mamamayan. Yun yung unang pakay namin. And it's also a call to action na it's our responsibility and civic duty to hold to account our public officials. At pangalawa, at this time of pandemic, napaka-importante yung truth-telling. Kaya yung isang kaso natin is for violation of the Bayanihan Heal as One Act provision on false information, spreading false information. These things should be pansinin, should be in the attention of the people rather than focusing on the personalities behind. Ayoko na patulan yung mga ganon kasi ito ang dapat pansinin ng mga tao na ito, mga issues na ito. If only to show that we're not choosing who as long as may nakuha tayo, may nagsubmit ng proof. Yun nga, we even hope to file another batch of cases as kung makumpleto na yung documentation. People might say that, yeah, good, nag-file sila ng kaso, etc., pero baka naman nagpapapansin lang yan, baka may plano yan for the next election, etc., etc. What's your reaction to that? Siguro may anomaly sa pag-iisip ng marami. Kasi this is a civic duty. Even the Constitution says that people should participate. Paano ninyo pinroses ito? Kasi sabi mo nga, hindi lahat nasali. Bakit inuna lahat itong mga taon to? Indubitably, yung prominence has its effect. Sa amin naman, walang number one, number two, pero we understood and we expected that when this comes out, the more prominent personalities will be in the lead or the umpisa ng mga anggulo ng mga storya na lalabas. Okay, now yeah, go ahead, Ben. Kasi ang kuha naman natin dito is understandable talaga na magagalit yung tao. Kasi while yung mga masa hinuhuli, iba nga binabaril sa mga checkpoints dahil lang sa face mask o face shield. Ito naman mga opisyal natin, pasyal ng pasyal. Parang they are flaunting their power and acting as if they are beyond the control or the hold of the law. If this ever picks up traction, people, those defendants or those people you have charged will probably say, everything was in performance of my duty. Pumunta ako sa Boracay kasi ina-assess namin ang Boracay. That would be Harry Roque's defense. Tourism Secretary Romulo would say, I brought my daughter, and she already actually said it, following guidelines. And then, sino pa ba? Oh, Congressman Samora, I remember he defended himself by saying, well, my doctor said that I am immunocompromised even after 2 vaccines, so I needed a booster shot. And as you know, scientifically speaking, medically speaking, that is what many of the experts are now saying, kailangan nila ng booster shot, especially guys na may organ transplant. I think with, sino ba yun, yung anak niya, si Mayor Francis Samora, you do know na yung kanyang asawa was fighting cancer, and they went to the family residence in Baguio to rest, and their only violation was yung dalawang security nagsiga-siga at hindi nagpapara sa checkpoint sa Baguio. How will you react to that? In the performance of duties, oo, pero wala namang sinasabi doon na do not follow protocols. Klaro naman yung batas natin sa na before anyone could be administered any drugs, kailangan ng kahit emergency use authorization ng FDA. Dito sa kay Congressman Samora, wala tayo nakikita na, kasi nauna pa siya sa rollout ng National Vaccination Program eh. Itong kay sa anak niya, pwede ba bisita sa Baguio, pero hindi naman kasali doon yung pag-disregard sa quarantine checkpoints. Yung nasa power, yung sila, dapat sila yung example, dapat this is followed the law to the letter. Understanding naman tayo for circumstances, pero ito nakikita natin parang flaunting talaga of power. It would be very sad. It would be utter hopelessness kung isipin natin na things will not really work. But at least we try, and we are very optimistic that something will come out of this. Has anyone reached out to you regarding these cases? Wala naman po, at saka I hope not, kasi I will not entertain them.